Mars branch ng Cubao dito sa harap ng Paris SSS. Meron akong information na dapat alamin kasi hindi ko na naman mabuksan yung account ko sa SSS. Nandito pa ako sa pila. Mahalo ko pa po dito. Alas 6 pa lang. 6 AM in the morning. Ayan guys, welcome to my vlog. Messy hair pa ako kasi Bayad.